A few moments later. So, yun mga bari, no? Good morning sa lahat dyan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. For today's vlog, pupunta kami ng Paco. Paco, Caloocan yung biyahe namin ngayon. Oras natin 11:58, mag alas 12 na ng tanghali. Dito pa lang kami sa planta, paalis pa lang. Yun, maraming salamat para sa ating mga viewers dyan na walang sawang nagsusuporta sa ating YouTube channel. Sana supportahan nyo pa yung aking YouTube channel. So yun, text tayo mamaya. Bye bye. Yun o, may saging, may mansanas, may saging, may mansanas. Gamot sa rayuma. Why are you running? May gamot na sa rayuma yan. Yun, alis Tubig na mo kami. na. Tubig mo. Ito na, bibili na lang. Let's go na! Ano na baba natin? Caloocan. Ha? Caloocan. Pwede. Ano yun? Ha? Ganda lang tayo. Pwede ko mga biyahe mo niya? Ito. Bukas sa mga kumpula yan natin. Bukas sa mga kumpula. May biyahe? Guys. Kahit hindi daw gumastos na. Gumastos sa si Tote at si Tuma na naman doon. Si Tote naman yung Sa doon eh. Saan? Nagupan. Kaya nga. Kasi na naman nabilis ngayon eh.
Boy, bili mo ako tubig dyan. Ito ko ano eh. Yan. Tara boy. Uwi na lang kayo tubig mga buddy, no? Basta. Ikaw papatawag ka. Anong ating problema? Ha? Ay, sa tagal ko ng ulan doon. Ganyan padali ay narutuloy niya. Yun, no? Ay, so, Laka niya. Nakatali. Ba't tayo, boy? Ayaw magkakupang kasi. Ha? Dami nun. Lang. Daming. Dami. Ha? Dami. Daming. Dapat. Ha? Wala? Nagkagaduan sa inyo, no? Balik, balik. Diba yung ano ba? Sibiin. Ha? Sibiin. Ay nga, kung magkagaduan.
sira. Okay, punta naman sila. Ayun boy, sira? Sira? Dapat tabansin ako dito. Mar, pwede? Wow. May crash stop boy, wala. May crash stop, wala. Baksa, baksak, dalawa. Minaminan ko na natin, walang patap. Minaminan. Tapos, stop. Ang hindi tayo. Saan mo mabuti ka ng gabi? No? Saan tayo gabi? Saan tayo gabi? Ganda mo kasama bagong rin takil na rin ako ba? Parang magpaligtad eh. Tulog na siya yung parang. No? Ang ito, sasiyos pa lang tulog na takil. Isa hindi na maano, hindi na hindi na maikpit, hindi norte. Dapat pala talaga sila nag-down din, wala na rin kuya, wala na rin hinanap pa. Down din siguro, wala na raw, kami Dalaw yun, wala. Pero dito sa Ilocos, meron. Saka sa ano, may sinagupan. Ganda po ba na raw? Pero hindi na sila masyadong maikpit, hindi na, kung dalawa lang kayo, dalawa lang, hindi nila yung tapat yung truck, no? Karuatan na.
Mayo. Sabi natin, ano? Yahay. Hindi ka pala po nang inupa ka ron, pang isang kaiwan, no? Bago ang parko mo, magkataksi ka pa, ganito mo. Tatakbuhin mo ng arbor. Ng arbor, bago kang makarating ng kusina. Sabi ni Pato sa wakas, may antay din ako. Antay labas ko. Sabi ni Pardo. Ha? Sabi ni Pardo. Sa wakas, may antay din ako. Hindi na may magagit ako. Sabi ni Kim kaya, Pardo dito ko. Panokin na. Ay, ganito. Tawag ka. Okay na, pag... Bago may ulan dito sa... Bago may ulan dito sa... Labas. Bago may nakasunod na punyarero niya sa Milo. Gano'n pa opisina talaga. Tama. Ataka to. Kasi pag-akyat ko sa taas, nagkaganyan lang si Buyo. Nakaupo, nag-iisip. Ba't hindi na, no? Buti binabasa ni Janice. Pumasok ka ngayon. Oo. Ano ba sa titan? Opo lang ay matulog. Magaling naman ako eh. Sabi niya. Janis lang sabi ko, no? Bago sabihin niya na kayo mo, nyalag na. Kaya ginarating, no? Pero nalaman niya dito nung kailan yun? Parang linggo? Oo. Huwag kang magkaibago, hindi mo makalakad ah. Ay ko, kaya kayo. Sabi ni Ate naman. Ay kayo ko, sila ka lang eh. Sila nila magka. Bakit kayo mula sa ano? Ay, tawad tayo. Ay, wari nyo nga. Hindi mo na magkaibago, hindi mo makalakad. Ay ko ba nun? Bakit ako dun eh? Nagupan eh. Hindi na magkaibago. May tagupan, mamagal naman po. May tagupan, mamagal naman. Ayaw kahit tagupan kasi tubos lang lahat. Pagbagsak sa budiga rin, oh. Alis na. Pagkuhag sila, hindi naman kayo sa ato mahigpit eh. Tagupan eh, tago na lang isa. No? Tago na lang ako. Eh, wala mang ano. Wala mang problema yung hydrogen. Ha? Wala naman yan. Alin? Hydrogen. Okay, positive eh. Hindi masakit yung soap. Sukitin niya yung lumo. Wala lang. Umabot yung utang. Bago ka pumunta, inampos ko muna, linisin mo yung ilong mo. Tapos marinis ka. Tsaka, ano lang naman yan, ganun lang yung laman nyo. Bulak, tapos ganun tubig na ano. Para nice it is. Pinapatak doon. Yan na. Tanggalin na natin yung cellphone, baka mahiramin. Magdagdagan ng tungkol.
Gantel box yan, no? Yan maganda lagyan ng ano, sound system, laki ng ano yan eh, U-Box. Tingnan mo ito sa mga vlog, no? Yun o yung isa nad. Yan, yung isa o. May radiator pa o. Tayo limit. Ay no, maganda naman limit. Sarap. Wala yan. Kung talagang ulog na ng ano, yung duckleg, 125. Ayun yun. Nakamat na libo. Oo. Laklik naman ito pa. Ha? Mahal. 4,000. Barado pa na lang, no? Ha? Barado na lang. Isang pambarako. Ayan o, 125. Mga bagong labas ngayon ah. Kulay puti yung kulay. Ah, kulay puti. Puti. Puting itim. Yan, gusto ko blue black. Kahit sa kutsi, pag iwaman ako blue black. Bilis dito matapos no? Tingnan mo naman oh, paano kaya ginawa yan? Plano yan natin. May sa ilalim, may sa ibabaw. Practice na yan. Ang plano. No? Galing na engine. Drawing lang yan.